Pagkanta sa video okay kahit lampas na sa curfew hours, problema sa isang barangay sa Mangaldan, Pangasinan. Silipin sa report. Problema ng mga opisyal ng Barangay David, Mangaldan, Pangasinan ang tila pagbaliwala ng ilang residente sa umiiral na curfew hour at limitasyon sa oras ng paggamit ng video okay. Ngayong new normal, regulated ang paggamit ng video okay, karaoke machines at iba pang audio devices para hindi maistorbo ang mga nag-aaral at nagtatrabaho sa bahay. Pagpatak ng alas 8 ng gabi, bawal nang gumamit ng video okay machine. Nag-iikot at naninita ang mga opisyal ng barangay. Pinagsabihan sila pero hindi sila nakikinig. Tapos nakipag-away pa daw sila. Nakipag-ugnayan na ang mga opisyal ng barangay sa pulisya. Kaya nitong weekend, isang video okay ang nakumpiska ng otoridad sa lugar. Pumunta yung mga kasamahan natin, yung mga nagpapatrolyang pulis. Pagdating nila doon sa birthday party, nung nakita nila sila, nagtakbuhan na po sila. Ang naabutan po doon is 5 lamesa na nagiinuman at nagtakbuhan na sila kaya wala silang nakuha na tao na. Pero yung video kasi, Oo. So yung video okay, nakapli pa rin. Kaya yun na ang kinuha natin. Wala, lahat na tulog. Okay. Ano oras po kayo natulog? Mga alas 8. So wala na nag-video okay ng alas 8? Wala na. Pupulungin ng pulisya ang mga may-ari ng video okay machines at iba pang audio devices upang paalalahanan sa umiiral na panuntunan. Ipapaalam sa kanila ang posibleng kakaharapin sa paglabag sa IATF guidelines. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.